lahat. Halimbawa, tanungin ka ngayon ni Congressman Pascual, sinong opisyal ng PNP o ng local government ang tumulong magpataka sa iyo? Your Honor, wala pong local government, wala rin pong sinasabi ko PNP. Okay, So, in other- please, Mr. please Chair. proceed, Alam mo, Congressman Pascual. Alam mo, Mayor Alice, ano ang karapatan ng mga foreigner na patakasin ka dito? Ano kapangyarihan nila dito para itakas ka? Napaka-imposible naman yan na walang local official na kasabwat ng pagtakas mo. Your Honor, dahil wala naman po talagang ako nakausap para sa pag-alis po namin, kaya hindi rin po ako pwede mag-fabricate din po. Wala kang nakausap. Sino Wala ang po. kumausap sa mga local official dito? Your Honor, isang tao lang po kausap ko po, pero wala po akong kausap na any local po. Sino yung isang tao na yung nakausap mo, Mayor Alice? Your Honor, yan po yung sinasabi ko po na ayaw ko pong sabihin po sa public. Foreigner ba yan o Pilipino? Yung kausap ko po, foreigner po. Eh, wala nga mangyayari pagkakaganyan. Okay, so we all agreed that we will not grant her an executive session. So unless there are other questions related to Pogo, you may continue, Congressman Pascual. Thank you, Mr. Chair. Mayor Alice, nung ikaw ay nasa Indonesia na, ano ang plano mo? Tuloy-tuloy ka na ba na magtatago habang buhay kung hindi ka nahuli sa Indonesia? Your Honor, babalik po. Babalik ka. Uulitin ko yung tanong ko sa iyo kanina. Kung hindi mo sinagot yung tanong ko kanina kung sino ang nag-convince sa'yo para umalis, tatanong ko naman sa'yo, sino ang nag-encourage sa'yo para bumalik ng Pilipinas? Your Honor, sarili ko po una at after din po na makuha po si Sheila, nag-isip na rin po ako talaga. Alam mo, Mayor Alice, sa lahat ng tumakas, sa lahat ng nahuli na nagtatago, ikaw lang ang nakita ko na masayang-masaya ka, nakangiti ka, relax na relax ka. Pwede bang sabihin mo sa amin anong tunay na reason, anong tunay na dahilan, bakit gano'n ang reaction na nakikita ng buong Pilipinas sa'yo? Your Honor, ang masasagot ko po dyan, yan po yung pinaka-love language ko po sa mga pamilya ko, sa mga tao nagmamahal po sa akin, to tell them po na okay po ako. Yun lang po, a jolly person lang po ako. Pero kung sa hirap po, sobrang hirap po yung pinagdaanan po. Please wrap up, Congressman Pascual. Okay. Thank you, Mr. Chair. Konti lang itatanong ko. Karamihan ng gusto kong itanong ay naitanong din sa kanya buhat kaninang umaga. Ang isang tanong ko sa iyo, Mayor Guo, sinabi mo kanina na undecided ka pa sa pagtakbo mo this coming local election. Kung ganon, may chance na lubaban ka uli ng mayor? Your Honor, sa ngayon po, hindi po yan, wala pa po akong naiisip about that po. Hindi mo kayang sagutin ngayon na ayaw mo na ng politika at hindi ka natatakbong mayor ng Bambantarlac? Your Honor, hindi ko pa yan iniisip po talaga. Okay. Thank you po, Your Honor. Huling tanong na lang. Kanino pa sinasabi na kaya hindi ka masagot dahil nasa korte na ang kaso? May tanong ako sa iyo. Ano yung kaso na nakasampa na sa iyo ngayon na nilabasan ka ng warrant of arrest? Meron na ba? Your Honor, meron po. I have 8 pending cases po in the court po ngayon. Ang nilabas po nila ngayon na for bail po ay ombudsman. Itatanong ko talaga sa iyo, ay available. Meron ka bang non-bailable case ngayon na nakasampa sa iyo? Meron din po. Non-bailable? Non-bailable po, DOJ, human trafficking po. Lumabas na ba ang decision? Hindi ko pa po nakuha po yung documents po doon. So, sa hindi isang pa lawyer. lumalabas. Lahat ng kasong nakasampa sa iyo ngayon, Mayor, ay bailable. Tama ako?
Ang alam ko po, nasampahan na rin po ako ng human trafficking po. Yes, sinampahan ka pero wala pang decision doon. Ang tinatanong ko, yung mga nakasampang kaso sa iyo ngayon, available lahat, hindi ba? Your Honor, alam ko po yung sa human trafficking po sa Pasig may decision na po. Lumabas na ang warrant of arrest? Okay lang po, Your Honor. Non-bailable? Consult ko lang po. Tanong ko lang po sa lawyer. Mr. Chairman, short interjection ng Alice Go, Alice Go, you're not answering the query of the good congressman. At tinatanong niya, yung kaso mo na nakadetain ka. Anong kaso mo? Bailable ba o hindi? Bailable, tama. Yung sa ombudsman po. Available. Ang pangalawang tanong ko sa iyo, bakit hindi kayo nagbe-bail? Bailable pala. Your Honor, hinihintayin din po namin yung lumabas po yung isang kaso po. You're not answering the query. Bakit hindi kayo nag-bail? Magkano bang bail ban supposedly? Magkano? Mr. Chair, okay lang po. Tanong ko lang po sa lawyer. Tanungin mo, magkano bail ban, Po. Mr. Lawyer? Magkano? Mr. Lawyer, magkano lang? Magkano bail ban? 190 po. Magkano? 190,000. 190. 190? 180,000 po. 180,000? And then you did not bail out? Hindi ka nag-bail? Mr. Chair, may ibang mga Mga ano? contempt pa rin daw pong iba. Kaya Hindi. Ito. With the indulgence again of... Yes, go ahead, sir. Go ahead. Hindi. Congressman That is Paduano. a deliberate move to you. From you. With your lawyer, na hindi kayo nag-bail kasi mas gusto mong nakadetain doon sa PNP Custodial Facility. Kaya hindi kayo nag-bail. Ayun yung totoong kwento doon. Huwag na tayo maglokohan dito. Again, you're lying. Because the real reason why you did bail out because you want to be detained doon sa PNP Custodial Center. Again, you're lying. Oh. Di ba? Simpleng-simple. Alice Go, billions. Tapos hindi makapag-bail ng 180,000? Oh, you're fooling this country. You're fooling the Filipino people. And with that, Mr. Chairman, with the indulgence of Kong Doming, I move to cite Alice Go in contempt. In violation of our Section 11, Paragraph C. There's So move, Mr. Chairman. Okay, there's a motion to cite Alice Go, Aka Go Waping in contempt for violating Section 11, Paragraph C of the Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation. And this is duly seconded. Are there any objections? Hearing none, the motion is approved. Mr. Chairman. Alice Go, Aka Go Waping is cited in contempt. Mr. Chairman, my second motion will be Alice Go will be detained in the period until the committee report of this investigation will be adopted in the plenary. Question of jurisdiction because Alice Go